Hi guys! Ito na nga ang aking unboxing and try on haul. So, samahan nyo ko guys. Dun sa last post ko na sabi ko unboxing soon. So, eto na. Gusto ko lang i-share sa inyo guys yung mga nakuha ko na sobrang good deal at sale talaga. Sobrang bagsak presyo. So, last week nga, nagpunta kami ng friend ko sa mall. Pagpasok namin sa mall, nadaanan namin yung MK. Ito, MK, nadaanan namin. Sabi niya sa akin, Sans, pasok tayo. Kasi nakalagay 70% off, 60% off. So sabi ko, sige, halika, tingin tayo. So pagpasok ko pa lang, nakita ko na, nasa gitna siya dun sa taas. Itong bag na to. Grabe. Maka MK naman kasi, wagas, siya kagad yung mapapansin mo, di ba? Ang lalaki ng MK, parang kumakaway, nahalika rito, tingnan mo. So, lumapit ako. Nakaganyan pa nga ako, nakatingin ako dun sa taas. May dumaan sa likod ko, yung sales assistant. Oh, that bag is gorgeous. Sabi ba naman niya, out of nowhere, napalingon ako. To sabi ko sa kasama ko, Jen, gorgeous daw. Sumagot siya, sabi niya, Sans, bilhin na natin. So, tigisa daw kami, bilhin na kami, tagisa kami. At, baunan daw namin sa work. Wow, Jen, baunan. Ang ganda namang baunan nito. Anyways, alam ko nagchuchoke lang siya, syempre. So guys, eto na nga. Dahil sabi nung sales assistant, gorgeous, napabili ako. Actually, bibili din sana yung kasama ko. Pero nung sinabi kong okay, dalawa, tagisa kami, last piece na daw to. Dahil sobrang mabili daw talaga siya. So, nag-iisa na to. So, kinuha ko na. Kasi, siguro maganda talaga siya. Kasi mabili eh. Nag-iisa na daw. At ang mura niya, guys. From 528 yung price niya, guys. 528. I don't know. Hindi ko siya makikita niyo siya, guys. Basta 528 to, guys. 528. Nakuha ko na lang siya ng glass niya 70% off. $160. See? Tote bag. On the go tote bag. Parang yung on the go tote bag ng LB na pangarap kong bilhin. Pero hindi ko pa siya mabili sa ngayon kasi hindi ko mabitawan yung pera. So, eto na. Maganda naman. Parang, I don't know. Pwede na. Maganda. Di ba guys? Ang ganda. 160. And then, after naming mag-MK, ngayon naman kami sa CK. Ito na nga yung CK. So, pagpasok namin sa CK, wala, tingin-tingin lang ako kasi wala naman talaga akong balak bilhin. Tapos, napunta ako sa mga jackets. Nakita ko may nakasulat 80% off sa mga jackets. So, lapit ako, 80% off plus 20% off. Saan ka pa, di ba? From 80% off and on top of that, may 20% off pa siya. So, tinignan ko, ito, yung jacket na ito. Ang ganda nito guys, yung leather na ang kapal niya guys, leather na ang kapal niya. Look guys, ayan, diba? 80% off siya, may hood siya, meron siyang hood, may hood siya, diba guys? So, ang original price niya ay $260 siya, original price niya. $260. So, 80% off. So, magkano na lang yun? So, $52. Diba? Kung 80% off, $52. Then, from 50, ileles mo pa yung 20% off. So, nabawasan pa siya ng 10. 40 na lang, diba guys? Ang ganda, diba? 40 na lang siya. Large yung kinuha ko kasi winter pa dito. Large yung kinuha ko guys kasi winter pa. Naglalakad lang ako to work. Actually guys, 6 years na ako dito pero hindi pa rin ako nagdadrive.
6 years na akong nakikipaglaban kay Mr. sa winter. 6 years na akong nakikipaglaban sa paglalakad sa lamig. So, kailangan ko talaga ng makapal na jacket. And, ito na nga, ang ganda-ganda niya. Large yung kinuha ko guys kasi pag naglalakad ako, hindi lang ito yung jacket ko. Meron pa akong isa, dalawa, pangatlo to na patong. Maganda siya guys. Large, kahit na malaki siya, pero alam mo yun, pang. Grabe, ang kapal niya. Diba? Ganda, may hood pa siya. Oh, ha? Diba? Ganda oh, guys. Siki. Ano sa likod? Diba? From 286, less 80%. And on top of 80%, may 20% pa siya. Ganda guys. Oh, shit. Super warm guys. Ang warm niya. Kita nyo, 6 years na ako dito sa Canada pero hindi pa rin ako kumuha ng sasakyan. Actually, madali lang kumuha ng sasakyan dito. Kaya lang, alam nyo, takot ako. Hindi ko alam kung kaya kong mag-drive guys. So, talagang chinatsaga ko lang maglakad everyday to work. Eh, hindi naman malayo yung work ko. 5 minutes walk lang. So, ang laki, di ba? So, okay lang. Laki pa rin ang tipid ko. Kung kumuha ko ng sasakyan, di meron akong matipid. At least, kaya ko namang maglakad. So, okay lang. Guys, so, eto pa. Di ba bayaran ko na siya? Pagdating ko sa counter, member pala ako ng yung dito sa CK, yung nag-subscribe ako. So, another 10% off. So, sa isip-isip ko, ateng, ipamigay mo na lang. Ang daming bawat. So, from 80, 20, then another 10% off. Magkano binayaran ko, guys? Sa napakagandang jacket na to. Magkano ang binayaran ko is only 37, diba? From 286 naging 37 na lang siya. Sino ba namang hindi may in love, diba? Ang ganda-ganda niya guys. O, diba? Grabe na. 6 years na ako sa dito. hindi ko priority ang pagdadrive. Kasi naman, dun sa work, nilalakad ko lang. So, parang siguro, ayun, yun lang guys. And then, guys, eto yung ZARA. Dan, etong ZARA, kasi naman si best friend sa Japan tumawag. Sabi niya sa akin, Bes! Ang daming sale sa ZARA. Check mo na, check mo na. Jadi ako naman, punta agad sa site. Check ako, shit, Bes, ang daming sale. Sabi kong ganun, oh, nga, ang gaganda, Bes, ang daming sale. Tapos ang mumura lang din. Tapos habang browse ako ng browse, siya naman send sa akin ng mga code na i-add ko daw sa cart ko. Sabi niya mag-twinning daw kami para sa susunod na balik ko sa Japan. Outfitan namin, parehas kami. So add lang siya bigay ng code sa akin. Ako naman, sige lang, okay, add to cart. So kaka-add ko sa cart, ang dami na pala. Pero guys, ang mumura lang din ito. Tsaka puro blouse lang to. Blouse, crop tops, and diba, crop tops, guys. Ang jonda ko na para sa crop tops, pero okay lang. Gusto ko yun. So, ayun na nga. Napabili na rin tuloy ako. Ito na guys. Ayan, diba? Kaka-add ko sa ito guys, meron ako dito. Unahin natin yung actually mga blouse to. Meron akong hinahanap. Yung crop top na nagusto nito. Guys, guys. Alam nyo guys, ito from $26, nakuha ko lang to ng parang $9.99. Diba? Parang crop top, maka-crop top, wagas. Mamaya ita-try on haul natin. Tingnan natin kung bagay. Di pag hindi bumagay, papamigay ko, diba?
Ayan, ito yung isa. O, diba? Tapos may isa pang crop top dito. Guys. Sorry naman. Parang ang tanda. Guys, ang tanda ko na para sa crop top. I'm 43. Pero yan yun na. Pagbigyan nyo na ako. Itatry ko mamaya. Pag bumagay siya, edi okay. Pag hindi bumagay, ipapamigay ko. 43, maka-crop top, wagas. Okay lang yun. Pagbigyan nyo na, I'm single. Single tayo eh. Single blessedness. So, okay lang. Pagbigyan nyo na ako kung gusto kong mag-crop top, o diba? Mamaya, ipipit ko. Pag hindi bumagay, sa inyo na. Crop top. O, meron pang isa. O, diba? Eto ay ano nga ba to? Ayan guys, o diba? Ano ba yan? Guys, maganda to. Pag sinod ko na yan, boom na yan. Ito pa, guys. Guys, o diba? Ang mumura lang nito guys. 50 to 60% off ang ZARA. Puro shirts lang yan. 50 to 60% off ZARA. Mamaya ipipit natin yung mga crops, mga tops. Ayan. Diba? Diba guys? Ang dami guys. 15 to lahat. 15. Parang $160 yung binayaran ko. Pero, okay lang. Yan na. Pipit ko yung crop top mamaya. Pakita ko sa inyo. Ito. Mickey Mouse shirt. Mickey Mouse shirt. Tie-dye. Tie-dye Mickey Mouse shirt. Ito. Ano lang. Parang crop lang din. Crop top lang din siya. Diba guys? Ang mumura lang. So, ano pa ba? So, yun lang guys. Gusto ko lang din gusto ko lang i-share sa inyo yung mga nabili ko. So, ayan guys. So, pipit na natin yung crop top. Let's see kung babagay. Pag hindi, di okay lang din. Okay guys, ayan na yung crop tops. For only $10 top. See? May pabulak-bulak. Look at the flower, right? May paribon sa balikat. Kung yung una kong tinry, may pabulaklak. Ito may paribon sa balikat. Diba guys? Let's see. And by the way, yung pants na pinartner ko, naka-sale din to. Nabili ko to sa H&M for $12.99. Diba? Good deal na good deal din. Ang cute ng pants. Green. For only $12. And yung top, it's only $10. So guys, thank you for watching. Hindi ko na isusukat lahat ng nabili ko sa ZARA na tops. And thank you for watching.
Pasensya na sa istorbo. Gusto ko lang i-share yung simpleng kaligayahan na nararamdaman ko. Bye guys!